Michael. Oo, ano? Oo, ano? Bisan diri ako na sila pa ya iso. Oh. Bisan diri panahon pa na. Oh no! May daniya classmate na hindi kinarakat dito. Din. Na cemetery yung iso. Oh, cemetery. Ikaw ang gintata doon. May nga niya. Kumbaga crush dito. Pagka may naglilinaw August po. pa cemetery. Diri cemetery. Pero may crush niya iso. Di lang kita kumarang ko na. Sa mga kasi rin. Sakay ko bisan diri kunta. Wala. May nakat to. Sa iso, tabok. Oo. Kaya niya kasi uyab. Patay na patay niya. Sirogat na laban. Yan na ambot mga pagpayan at praguma, ano? Yan na praguma. Oo, God. Okay. Iba na yan kasi kuan, titikamal na yan at luma. Ang unang panahon. Porlos. Porlos? Todo nga magparin, tulong na yan. Hira umo. Aniya bilang mo, mamayat nga unod nga nataglima ka pa. Grabe naman. Aniya, padi. Tag bilang mo, kuno maunod. Hindi, tagot pa di. Nataglima ka pa taglaba. Hindi ka na kukuno uma. Babagtas ko na ako. Pasagod ko na pinahalas. Kalas doon. Halas. Kaya Sagod ko. Wala makatubog. Pagsagod pa na nasagod sa raniko. Tapos ko kahit pag linakunong ko. Para matungong pag linakon. Ganyan naman niya pa rin. Oo na naman pa din liwat kalapag ni mahalas. Kita at ulo. Damo naman kalakon. Kalapad din. Iban-ibanan mo't kalabat na yung bilang mo. Pag-iban-iban ang paglinakon. Grabe. Taho, ito! No joins man. Grabing kalalaba. Diba? Sagal ko rin ni Kalaba. Oh, pare. Yung istorya ko eh. Ano naman yung gusto mo Yun yung may kasi pinakagwapo rin niya pag tayo. Marang ako kay ano. Dire. Di pa man osong tao. Kumarampan pala dito. Paparuan ka noong mga panahon na buhit pala. Homo habilis. Dire ka tiyak nga kuan. Lalat ng mga salain na yung tao na panahon muna. Oo, naman. Bilis tao. Ano Kumusapin naman kita. May kilaw mga habilis pala. Pilotos. Ayun, fine eh. Sinilupin. Siria, ano ba yung sinapin? Sinuman. Sinuman niya. Dire. Ano daw lahat yung Ma-evolve pa ni Michael kay dire homo mga habilis pala dapat distinction. Pagiging Tapos nagulat ko. Pinakalas ko rin niya. pero di pa pa wasang tao. Kasi tiyan, an man na po may buhot. Kung bakit tawagin nila. Kaya, kumbaga si Asel yung istorya nga, bani-banit ni Bilang. Iya naman. Na iban marigot tao. Iba-iba ni tao. Iban-iban Hindi, iban-iban yung kagwapo. Iban-iban. Katapusan na ito, nanapos pa. puso natin tapos ano. Pero noon, Grabe ka man naging di man nakakaintindi. Kaya makarawad man nga ato ka sawang tas masing ka. Pare, panapos kita. Makarawad man. Ano yan, sarihan niya pare. Michael, shoot up kita dito. Ayun, manaintindi, mangunguron. Nakunguron. Michael tira. Nakunguron. Michael tira. Tawa! Okay.